Ito ang susubukan natin ipampalit sa lining ng Gixxer. Clutch lining Rider 150. Subukan natin kung magpipit siya. May kasama na ding langis para sabay change oil na at palit ng oil filter. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. 1, 2, 3, DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kailangan natin baklasin to, oil filter niya, kasi may tinatago pang isang tornilyo dito. So, hindi natin mabubuksan ito hanggat dito natatanggal. DJ Jonel sa Gyno Remix. Dahan-dahan lang po. Baka maging Listening to the music of ito may patong. Iloilo Mix Love DJ. Yun lang si Paul. Bakit? Tulog ka eh. Bakit ba? Ano ka? Bago ka. Maigpit lang. DJ Jonel sa Gyno Remix. Wala na kayo ibang gagawin dito. Oo. Yan, tanggalin mo na. DJ Jonel sa Gyno Remix. Biglayin mo, biglayin.
Gixxer. May inala. Nag-ano siya, nag-slide na siya. Slide lang. Slide? Hindi yan dyan. Hindi. Hatak. Hatak. Sa hatak yung slide niya. DJ Pag Jonah nag-ano, Sagaino Remix. Delay. Hindi, wala na nawawala hatak. Gumagano na, binibilo. Slide. Ha? Loud and clear May numero music pre, oh. only here May numero. on Remix Avenue. Ito. Pang rider. Start ba to? Ha? Start ba yan? Ewan ko. Kasi pag start ulit pala. May number pa. Pinagawa ko dati yung budget. Salitan eh. Ano sa bago? Wala yun. Pagka ugot mo yun, kasama yun. Pinagkakabit ka nito. DJ Jonah Sagaino Remix. Bumbunan ko na. Saka hirap siya sa ano eh, shifting. Sa Primera pag nakahinto. Hindi pa ano. Unang cambio. Iba talaga. Iba kasi puso. DJ Jonah Sagaino Remix. Ganito rin si sniper eh. Kailangan yung pinaka-ano niya, ito, ano siya, makinis siya. Tapos ito medyo matalim. Sa harap. Makinis na sa likod. Tingnan mo lang. Yan. Pudpud na oh. Tingnan mo na yung bago. Kaya nga nag-slide niya. Yan set talaga yan. Ito kahit ano, kahit saan to. Basta Oo. nasa pattern Kabila pa rin. may tsura. Oo, kabila. Hindi magsisimula. Hindi pa rin siya. Dami na nga, may tapos. Tingnan natin. DJ Jonah Sagaino Remix. May ano pa, o may kapit pa. Ang galing siya. Ito, yung ano niya, dulo niya. Dapat ito yung matalim dito. Don't forget to like and share and subscribe. May gano'n naman kayo may uka para talaga dyan. Parang kumapit na siya. Ito yung kailangan ko din. Basta't magagandang remix dito. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, driving me crazy. Ito eh. I need somebody to Ay, feel, subok lang. somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. Gasgas na nga ito pre talaga. Oh. Ang nipis na eh. Somebody to know that they bleed. Ayan o, kung may plano kayong magpalit ng clutch lining, ay pwede nyo makita rito kung ano itsura at pwede nyo masubukang magpalit. At kami ito ay pinatry namin magpalit ng lining.
pa. Yung kanina, sagad na yung... Lahat na pudpud eh. Naninipis na oh. Manipis na eh. Katulad ng bago. Hindi tulad ng bago. Siguro. Sa sniper, 4 spring lang. Ito 5 spring na eh. Automatic niya. Kahit sa budget. DJ Jonel sa Gyno Remix. Put your fucking hands up! Let's now rock. DJ Jonel sa Gyno Remix. Dingle, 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 dingle. Mix, mix, club, club. Dingle, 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 dingle. Mix, mix, club, club. Sana all. Higpit niya. Talain mo ba? Pag higpit niya, cross. Sa mga nagsisimula. Lalawin sa... Loud and clear music. Only here. Sige sa mga tanggalin. Tapos, ang pag-higpit, konting luwi lang. Huwag masyado ni... Para alay mo yung DJ Jonel sa Gyno Remix. partner. Wala pa naman ano yung lock. Matagal ba yung ganito natin? Nakapaglakad ka rin. Saglit lang. Nakagugutub yan ngayon. Matagal na tubig. Hindi, pag meron naman na rin eh. Marami naman nagpapalit na rin. Pwede pa yan. Kasi may mga nakatira na din. Siguro mga sana natin yung maluwag mo. Mano naman yan pre, pagka ano, hindi pumasok. Hindi mo rin Tingin naman yun. DJ Jonel sa Gyno Remix. Put your fucking hands up! Let's now rock. DJ Jonel sa Gyno Remix. Put your fucking hands up! Let's now rock. DJ Jonel sa Gyno Remix. Dingle, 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 dingle. Mix, mix, club, club. Dingle, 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 dingle. Mix, mix, club, club. Sana all. Loud and clear music. Only here. Put your fucking
Ayun, salamat sa inyong panonood at natapos din naming maikabit yung clutch lining ng Gixxer. Napalitan namin ng lining kasi gawa ng slide na siya at medyo may umina na yung hatak. May mga cambio na din na medyo wala na hatak pagka irarangkada mo. Palitan namin, nasubukan namin magpalit ng clutch lining ng pang Rider 150. Ay, pumasok naman siya, pasok naman siya dito sa Gixxer. Okay naman at nasubukan namin mapatakbo. Okay naman yung takbo niya. Maayos naman siya ulit. Okay na para dating slide niya. Ayun, salamat sa inyong pagantabay dyan at sana'y may natutunan kayo kahit papano. Hanggang sa susunod na video ulit at pagka sakaling may magawa na naman kami kung anong maisipan. Ayun, at pa-subscribe na lang din muna at pa-comment below na lang kung may mga suggestion din kayo or may napo na kayo na hindi okay or okay man. Ayun, salamat. Lalo na sa mga ka-Gixxer natin dyan, baka sakaling may mapulot kayong aral dito kahit papano. Ayun, ride safe lang sa lahat. Ingat-ingat. Hanggang sa muli at dito lang.